Hello everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. Sa video ito, bibigyan ko po kayo ng 10 tips kung paano gamitin ang watercolor at sa mga nagpaplanok na maging isang artist. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, ako po si 30 Derps at welcome po sa aking channel. Sana po panoorin niyo po itong video na to. Kung makikita niyo po rito, may drawing na po akong dating ginamit sa video ito. Itong drawing na to ay na-videohan ko rin po at in-upload ko rin po siya sa YouTube ko. So kung gusto niyo po siyang panoorin, makikita niyo lang po ito sa playlist ko dito sa aking YouTube. So simulan na po natin. Tip number 1. Do not shades all parts of your drawing. So kung mag-shade ka, makikita nyo po rito sa pinapakita kong shading, hindi ko sinishadean lahat ng parts ng aking drawing. May tinitira akong part or mayroong part ako na hindi kinukulayan. Bakit po? So kasi pwede nyo siyang gamitin as lightning or part na liwanag. Kasi pag gumamit ka ng watercolor na kulay puti, medyo mag-iiba siya or hindi actual white talaga kasi may mga time na hindi naman white na white yung watercolor. So, pwede mong gamitin yung ganitong klase ng style. Tip number 2. Identify where do you want to place the light and dark part of your drawing. So, syempre, alamin mo po kung saan mo gusto ilagay yung light at saka yung dark part ng iyong drawing. Kagaya nito, makikita nyo po na sa may gawing kabila ko nilagay yung dark part or yung brown na kulay ng balat at yung ibang side naman ay konti lang or wala akong nilalagay. Yun yung nagiging light part. Tip number 3. Take time to dry your first layer of your watercolor. Syempre po, kung gagamitin nyo po yung wet and dry or yung ganitong klase ng technique, kailangan nyo po munang patuyuin yung first layer ng iyong watercolor. Syempre po, para hindi siya mag-mix. Kasi pag nag-mix po siya, ang tawag po sa technique na yon ay wet on wet watercolor technique. So, mamaya po, makikita nyo, ang gagamitin ko pong technique dito ay wet on wet tsaka wet on dry technique. Tip number 4. Use handkerchief to control the amount of watercolor on your brush. So, dito po, hindi ko na po napakita yung aking handkerchief na pinagbabawasan ng watercolor. Pero, pwede mo po doon ibawas yung amount ng watercolor sa brush mo para hindi po masyadong madami yung watercolor sa brush mo. Tip number 5. Use extra piece of paper to try on your color on your own prepared color. So, pwede ka pong mag-testing ng iyong color sa kapirasong papel or sa ibang mga papers na hindi mo ginagamit para po hindi madumihan yung iyong artwork. Siyempre po, i-test nyo po yon kung tama na ba yung kulay niya, kung yung templa po ng kulay niya. Huwag nyo pong i-direct na ikukulay ka agad pagkakuha nyo pa lang doon sa iyong watercolor. Kasi po, ang mangyayari, pag nasobrahan po ng watercolor na amount sa brush mo, maaari pong masira ang iyong masterpiece or iyong project na ginagawa. Kaya, wag po nyong gagawin yon. Importante pong i-try nyo po muna yung iyong watercolor sa kapirasong papel para po malaman nyo kung okay na po yung watercolor na nakuha nyo sa iyong watercolor. So, next po, tip number 6. Related po siya sa tip number 5 na gaya nga po ng sabi ko na kailangan nyo po munang i-try yung iyong watercolor or i-test. Ang tip number 6 po, try to experiment and discover other watercolor blending techniques. So, yun nga po, pwede po kayo mag-experiment ng watercolor at i-test nyo po yun sa ibang papers or sa extra piece of paper nyo para po ma-develop nyo po yung iba't ibang klase ng techniques
gaya po ng wet on wet, dry on wet, at iba pa pong mga watercolor techniques. Pwede rin po kayong mag-discover ng inyong sariling watercolor techniques. Yun nga po yung experiment. So, mas maganda po yung ganong klase ng gawain para po may unique na techniques po kayo sa paggamit ng watercolor. Tip number 7, create your own masterpiece. So, importante po yun na paggagawa po kayo ng iyong masterpiece or ng iyong project, mas maganda pong original nyo na masterpiece ito. Kagaya po ng mga drawing na ito na pinapakita ko po. So, sarili ko po siyang gawa or sarili ko pong imagination. So, mas maganda po yung ganon para po may originality at pwede pong ma-discover yung drawing nyo or yung masterpiece at may possibilities na makilala yung artist or for example, yung ikaw yung gumawa ng masterpiece na yon, may possibilities na hanapin ka at ma-discover ka ng ibang tao na interested din sa pagdating sa mga gantong klase ng masterpiece or drawing. So, next, tip number 8, practice, don't be afraid to make mistake. So, importante po ito kasi, syempre po, hindi naman po tayo lahat na umpisang gawa pa lang or first try pa lang ay perfect na or maganda na. So, lahat po ay nadadala sa practice. So, kagaya ko, bilang isang artist po dito sa platform na to, bago po ako nag-start dito, marami rin po akong pinagdaan ng practice. So, hanggang ngayon, hindi ko pa naman po masasabi na sobrang ganda na at perfect na yung aking mga nagawa or na-drawing. Kaya, patuloy ko pa rin pong pinapractice at dinediscover at dinedevelop yung gantong klase ng technique para po kung sakaling maging makilala yung gantong klase ng technique, may possibilities din po na makilala po yung artist na gumawa nito. At importante po na dapat na huwag kang matakot na magkamali. Kasi lahat naman po tayo nagkakamali sa umpisa or hindi maganda. Kaya nga po ang sabi, walang successful na hindi nagsimula sa ibaba. Kaya wag ka pong matakot na magkamali. Sa umpisa mo pong try. Kagaya ko po, marami rin akong mali na i-drawing at nakita ko po yung pagkakamali na yon. Kaya try ko po siya ng paulit-ulit hanggang sa ma-develop at ma-memorize ng aking isipan. Para sa susunod na gagawin ko yung bagay na yon, mas okay na siya at mas maganda kaysa sa una kong ginawa. Tip number 9, be proud to your creation or masterpiece. So, importante po ito kasi syempre may mga tao po na napanghinaan ng loob pag kinikriticize yung kanilang gawa. May mga nanlalait at may mga pumupuri rin. So, dapat po kung ano man namang resulta ng iyong masterpiece o iyong project, kung para sa sayo or para sa tingin mo na okay na siya, maganda na siya, maging proud ka po sa iyong ginawa. Kasi hindi naman po lahat ng mga tao ay pare-parehas ng opinion. Meron pong magko-comment ng hindi maganda at meron din po na magko-comment na maganda at pupuriin ka. Kaya maging proud ka po sa iyong creation at patuloy mo po itong i-develop para sa susunod po na iyong gagawin ay maging much better po siya sa una nyo pong ginawa. Tip number 10, enjoy and feel the magic of watercolor. Sobrang dami pong pwedeng gawin sa watercolor. Hindi ko pa rin yung iba na didiscover, kaya patuloy ko pa rin pong pinapractice ang watercolor. Nagustuhan ko po ang watercolor kasi nakaka-enjoy po siyang gamitin at unexpected po yung blending ng kulay niya. Kaya para sa akin po sobrang ganda ng watercolor. Kaya kung mapapansin niyo po sa aking channel, halos lahat po ng aking videos ay watercolor ang ginagamit ko. So, kagaya po nung makikita niyo po sa mga drawing ko, ang ginamit ko po technique ay first ay wet on dry. So, pinadry ko muna yung first layer ko. Kung mapapansin nyo sa video nito, yung unang kulay ko sa skin, pinatuyo ko muna siya.
Then sinundan ko siya ng pangalawang layer. Tapos sa damit po, ang ginamit ko po ang technique ay wet on wet. Bale, wet yung unang color at wet yung pangalawa. Bibigyan ko po kayo ng isa pang tip, bonus tip. Try to learn from others. So, kagaya ko, nanonood lang din po ako sa mga ibang YouTuber. Kaya mas maganda po na manood po kayo ng mga ibang tutorials kagaya nito para matutunan nyo po. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, please subscribe po at like para malaman ko kung nagustuhan nyo yung ganito ng klaseng mga video. At pwede po kayo mag-comment sa comment section below para po sa mga suggestion at para malaman ko rin po kung anong reaction nyo sa video ito. Sana po may natutunan po kayo kahit konti sa video ito. Sana po kita-kita po tayo ulit sa mga susunod ko pa pong mga videos. Thank you po.